me, Michelle V, and Herkish will comment sa ating YouTube channel. Hello, hello, hello! Welcome to our Vlogmas Day 15! 15 na! Ayan, 15 na. Ayan, so, yun. As you can see, guys, in our title below, pag-uusapan natin ngayon is yung aking journey in learning the language, the German language. Ayan. So, yun. So, may nagtanong sa akin sa TikTok. So, sabi ko mag-upload ako dito sa YouTube. So, yes. So, dito ko na lang i-ano yung tips na ginawa ko. Bakit? Kung paano ako nakapasa ng B1. Which is, thank you sis sa tanong. Ayan. Which is, siya din ay Pilipina na nakatira din dito sa Germany. At may YouTube channel din siya. So, ilalagay ko dito sa screen. Ayan. So, thank you sis sa tanong. Background muna tayo, charot. Kasi guys, ang German language is one of the language na mahirap din talaga. Which is, every language talaga is mahirap. Halimbawa, yung language natin na Tagalog is mahirap din para sa kanila. Ibang-iba yun. Parang ano din, sa kanila, tapos tayo yung sa kanila, hirap din tayo. So, ganun. So, every language is difficult. Ganyan, hindi siya ganun kadali. But, yes, pagka gusto ay daming paraan. Charot. Pagka ayaw, daming dahilan. Ayan, so, ganun nga, diba? Totoo yun. Pagka gusto mo, ang dami mong pwedeng gawin, ganyan. Pero pagka ayaw mo talaga, syempre madami kang muna. Ganyan, kasi nga ayaw mo. So, pagka gusto mo, mag-ano ka talaga, magsiset ka ng goals kung ano yung kailangan mong gawin, ganon. So, yes. And because I love learning it, dahil nga meron tayong partner o asawa na German, which is very important na malaman at maintindihan yung lengguwahe nila para hindi ka nila maibenta. Charot. Alam mo yung ganon? Yung parang alam mo yun, hindi ka naman OOP, out of place pagka, alam mo yun, tapos pag halimbawa, yung tipong nag-uusap-usap, ganyan, tapos yung tipong may paambag ka naman sa usapan, ganon. May paambag ka sa usapan, hindi yung ka lang, puro ka lang tawa, puro ka lang oo, charot. Ayan, yung alam mo yung ganon, yung maintindihan mo sila, yung hindi ka nila alam mo yun, hindi ka ma-out sa kanila, ganon. At very important siya in terms of staying longer here in Germany and for finding job, ganyan. So, I learned German language and this is my story. So, since dumating ako dito ng August 2023, is, ayun nga, meron na akong a schedule for getting processing my residence permit. Ayun. So, ayun, pumunta kami. Tapos, after a month, dumating yung aking residence permit. At yung habang kausap pala namin doon yung staff doon sa, sa office na yon, ay sabi niya, requirements, parang sabi niya doon sa akin, kailangan maipasa mo ang B1 sa loob ng 3 taon kasi bibigyan nila ako ng residence permit na pang 3 taon. Ganon. Hindi ko alam kung basta ayun yung ganon ang pagkabanggit sa akin. At naging ko siya, sabi ko ganon, kailangan ko talaga. Naging ko siya na kailangan ko talaga na maipasa yun or ko yung B1 bago pa man ang ma-expire yung ganon. So, yes guys. And then, medyo nahirapan talaga kaming maghanap ng school dito, which is pahirapan talaga halos lahat guys na mga pahirapan ng paghanap ng school. Ganyan, kasi most of the school is punuan talaga, as in sa sobrang dami ng kailangan ng mag-aral ng language. Kasi guys, alam niyo ba dito sa Germany, isa sa maganda dito sa Germany is talagang inaano nila na mag-aral talaga. Ganyan. So, hindi man yung sa, hindi man sa hindi lang sa language, which is lahat ng mga bata dito, required talaga guys. Ang tawag nila dyan, may tawag sila dyan na rules na napag-aralan ko sa Liebe in Deutschland, ganyan. Na talaga, very required talaga guys. Talagang mapapagalitan ka ng gobyerno pagka hindi mo pinaaral yung anak mo. Gano'n, may ganun sila dito, which is maganda, diba? Kasi, mo yun, kasi
Ano naman ang school nila dito guys, yung schooling nila dito, hindi katulad sa atin diyan na ano mo yun, may kumbaga sa atin din naman may mga walang bayad which is sa government, 'di ba? Dito rin may ganun, yung tipong alam mo yun, walang kang babayaran, yung isipin mo na lang yung pagkain, but ano mo yun, ng mga bata. At saka ang mga bata dito is may mga sila, ganun. So, napunta tayo doon sa Kasi guys, talaga, as in, priority nila dito ang pag-aaral. Ganyan, ang pag-aaral ng mga kabataan, ganyan. Kaya, ganun din sa mga tao or sa mga, Auslander or katulad ko na, mga immigrants na nandito, na pag mag-aral ng language nila kasi very important din sa kanila yon. At very important din yun na matutunan as ako na foreigner dito, yung language nila. Especially is nakapag-asawa ako ng German, which is ganun yung language ng aking asawa at ang buong family nila. Ganyan. So, importante siya kasi para makapag-communicate ka sa mga tao sa paligid at hindi ka naman ma-out of place at may ambag ka naman sa usapan. 'Di ba? Yung may ambag ka naman kahit konti lang. Charot. Ayan. So, ayun. At syempre, isa din siya sa mahalaga dahil pag gusto mong maghanap ng trabaho, pagka alam mo yung language nila, at kung ikaw ay merong multi-language na alam, kung halimbawa, may English ka, tapos may German ka na, may Franceses ka, yung mga, alam mo yun, yung mga language na iba't ibang very yun guys dito, pagka kasi nga, alam mo yun, ibig sabihin, makakapag-communicate ka ng sa iba't ibang tao, ganun. So, mas maganda yung ganun, mas maganda yung madami kang alam na lengguwahe. Ayun, so ako, sa German na muna tayo. Mag-German language na muna tayo. Huwag na tayong tumagtag pa ng iba pa muna. Aray, kung ganun. Which is ako guys, alam nyo, kung sakasakali man na, halimbawa gusto ko mag-aral ng lengguwahe. I-share ko lang muna. Gusto ko Spanish, ganyan. After nito is yung Spanish, which is kasi, dahil ka diba, tayo mga Pilipino is, meron na tayong mga Spanish word dahil sa pagsakop sa atin, di ba? Ganyan. So, parang, lang natin, ipagpatuloy. Charot. yung pag-learn ng ganun ng language. Kasi may mga ganun yung mga, yung mga lengguwahe. Ayan. So, ayun. So, ayun nga, dahil nga, hirap na hirap kaming maghanap ng school. Tapos, naghanap kami. Anyway, bago pa pala guys, ang lahat is, nagkaroon muna ng assessment tests. Ayan. So, may binigay yung, pangalan, yung yung doon sa office na pinag-applyan ko ng residence permit, may binigay sila na pangalan ng school kung saan ako kumbaga nagbigay sila ng recommendation, doon ako assessment, tapos kung may available sila, doon din ako mag-schooling, parang ganyan, kasi nanghingi din ng recommendation doon yung aking asawa. So, ako doon guys, assessment ako doon, tapos kasi bago ka naman nila ipapasok is i-assessment ka nila kasi ite-test nila kung gaano na ba kalalim yung alam mo sa language nila. So ako hindi ganun kalalim, which is nag-iwan lang talaga ako guys at basic at self-study, ganyan. So yun, but thankfully pinaproceed nila ako ng A2, ganyan. So ayun na nga. So dahil wala na rin slot doon sa school na yon, so nakahanap yung asawa ko ng isang slot din, which is yung school na yon is dito lang din sa amin, tapos may isa pang school na yung pinasukan ko talaga nandito lang din sa amin. So thankfully nakahanap kami, at ang sabi doon ng staff doon sa school is pang last na daw na slot yung sa akin. So yun, at thank you dahil tinanggap nila ako, which is nag-start ang school ko guys is this year, last February, this year, 2024 pa naman tayo, di ba? February 2024 ako na nag-start mag-school, which is dapat January. So, na-move siya ng February. So, February 23, 21. Basta ganun, doon ako nag-start ng schooling ko. At natapos akong mag-school until the A2 at to the B1 is nitong August lang din guys, which is, alam mo yun, yung exam ko, saktong pag 1 year ko dito, ayun din ako natapos sa aking, B1, ganyan. So, yes, at i-share ko sa inyo yung journey is, hindi ganun kadali. Nagiging parang nagkaroon ng konting dali dahil sa mga, alam mo yon,
Sinuwerte ako sa teacher, mabait. Sinuwerte ako sa mga kaklase ko dahil mabait. Ganon. Tapos, sinuwerte din ako sa asawa ko dahil mabait at suportado ako at sa pamilya ng aking asawa at sa family ko din at sa mga kaibigan ko din. Ganon. Yung grabe yung, alam mo yun, grabe yung support system ko. Ayun talaga yung pinaka-ano ko guys na nung nag-learn ako ng language is, alam mo yon darating kasi na panghihinaan ka ng loob, parang ano ba ito? Parang ganun. Bakit ko ba ito ginagawa? Charot. Ayan, bakit ko pa pinahihirapan ng sarili ko? Pero alam tatanungin mo, bakit pinahirapan ng sarili mo, ganyan. Pero maano mo sa sarili mo na hindi pala. Ito ay ginagawa mo sa sarili mo kasi nga, gusto mong alam mo yon makapag-communicate, ganyan, at gusto mo rin tong magganito dahil, alam mo yon for makahanap ka ng trabaho, ganyan, ganun. So, ayun. So, I'm very thankful kasi guys, alam niyo yung pinaka na tips na bibigay sa inyo, dapat solid and strong yung support system ninyo. Yung tipong pagka napanghihinaan ka, pagka tinatamad ka, may tumatapik sa'yo, may nag-i-encourage sa'yo na kaya mo yan. Ano lang, ganyan talaga, ganon. Yung may nag-i-encourage sa'yo, ganon. So, ayun, isa sa mga tips ko guys, ganon. Tapos, the second tips ko sa inyo is, ganito, manood sa YouTube ng mga cartoons. Basta yung language nila, cartoons, movie, balita, ganyan, manood, pakinggan, ganon, kung ano, alam mo yun. Tapos, magsulat, ayan. Yun ang ginawa ko guys, sobrang dami kong sulat. Ang dami kong sulat. Sulat ako ng sulat. Ayan, nagsulat, tapos, kakausapin ko ang sarili ko, mag-isa, ganyan. So, hindi naman yung tipong mapagkaanuhan ka na baliw. Charot. Ayan. So, alam mo yun, yung para maano yung language mo, yung, ang tawag ito, yung mahasa ba siya, ganyan. So, ayun yung ginawa ko. And then is, syempre, guys, sa mga ganitong mga pangyayari o sa mga, kahit ano man na mga ginagawa or ano man yung mga goal mo, ano man gusto mong ang pinaka-the best is samahan ng prayer. Ay, talaga. Ganun. Grabe yung dalangin na, alam mo yun, na mahirap man, pero alam mo yun, ang sabi ko nga doon sa nung nag-exam na kami, which is, yung malapit kami mag-exam, ang sabi ko nga doon sa sa kaklase ko na kaibigan ko na Polish, sabi ko, basta ganun nung time kasi na yun, malapit ang exam namin, sabi ko, kinakabahan ako, hindi talaga ako, parang hindi pa ako handa mag-exam, sabi ko ganun. Tapos, kumbaga, ilang buwan, guys, ang binayad, ang inano ko, tapos magkano din yung bayad, diba? Tapos sabi ko ganun, talagang gagawin ko talaga ang lahat ng aking makakaya, sabi ko ganun. Ang sabi ko na lang talaga, basta, sabi ko ganun, I will do my best, and God will do the rest. Na yung Polish classmate ko, sabi nga, ang ganda nun na, ngayon ko lang yung narinig, sabi niya ganun, sabi niya, oo nga, sabi niya ganun, okay, sabi niya, ganun din ako, sabi niya ganun, ang ganda nung sinabi mo, sabi niya ganun, sabi ko, naman, sabi niya ganun, kasi kailangan may kasamang prayer, dapat, sa lahat kasi dapat kasama si Lord, diba? Huwag nating iwawala yun kung ano man yung mga paniniwala ninyo, ganyan. So, may kanya-kanya tayong paniniwala, so it's up to you. Para sa inyo, basta sa akin kasi, ganon. So, yes, ayun talaga guys. Tapos, alam niyo yun, mahilig ako makinig. Tsaka, alam niyo yun guys, pagka sumasakay ako ng bus, tapos madaming mga bata. Tapos, alam niyo yung mga bata, kasi mga madaldal yan sila, diba? Tapos, kwentuhan sila kung ano nakikita nila sa labas, ganyan. Tapos, ayun pala yun. So, alam mo, kahit dun sa pagsakay ko ng mga sa bus, pagsakay ko mga bus, paglabas-labas ko, pagpupunta ko sa mga supermarket, ayun kasi yung mga kung bakit ako lumalabas at lagi akong naggagala, hindi lang dahil sa kumbaga dahil gusto kong maka-encounter ng tao na, alam mo yun, na merong conversation na mangyayari. Parang, yung parang, alam mo,
punta ka sa sa supermarket, magtatanong ka, pupunta ka sa tapos may makakarinig ka ng mga kwentuhan, mga yung parang, alam mo yun, kasi meron ka ng konting knowledge. Pagka narinig mo yung ganun pala yun, ganun yung alam mo yun, sa simpleng mga kwentuhan ng bata, sa simpleng pagpunta sa mga supermarket, sa mga shops, ganyan, na may marinig kang mga alam mo yun, parang sa akin, naiintindihan ko, ganyan. So, ganun yung aking ginagawa. At sa exam naman, sa exam kasi guys ng B1 is the same flow lang siya ng A1. Ganyan. Kung ako kasi guys sa Gute ako kumuha ng A1. So, hindi ko alam kung ganun din kung sa ibang school ba, kung meron bang ibang school din na pero sa Gute kasi guys, tapos dito sa school na pinag-anuhan ko is same yung flow, ganyan, kung ano yung exam ko nung nakaraan. May pagkakaiba lang dahil may may Gemain Summit was planning or yung talking and planning something with partner, ganyan. So, ayun lang pagkakaiba. At saka, kasi, kumbaga, mas malalim lang yung mga words na gagamitin, which is, sa A1 kasi is basic, sa B1 kasi is medyo medyo malalim-lalim, ganyan, malalim-lalim, ganon. So, ayun, focus sa mga tema, sa tema, ganyan. So, alamin ng mga tema, which is, kasi doon sa akin kasi, is tinanong yung kung ano yung tema nung mga kung ganyan, ganon. At, gumawa ng mga dialogue, ganyan, ng mga dialogue na, kunwari, ikaw yun, ganyan. Mga events na nag-uusap ang tao, ganon. So, ganon yung ginawa namin. At practice, magsusulat ng email, ng invitation, ng reclamation, magsulat ng iba't ibang klase ng letter, sa pagtanggap na invitation o pag-invite ng ibang tao, sa pagbili, ano pa ba? Basta yung katulad din naman natin, wala may kapitbahay kang gusto mong ireklamo, ganon, mga through letter or through emails, ganon. So, madami guys na madaming mga examples sa YouTube, sa Google, ganyan. So, double effort lang talaga, ganon, ang pagsusulat. Ayan. So, alam ko papasa rin niyo kayo. Ayan. So, yun. Mahirap siya, but yes, kung wag lang nating unahan ng kaba, ganyan. Pero alam niyo, ito sabihin ko sa inyo. Yung after ng ng exam namin ng Huren kasi yung una, Huren, tapos Listen, tapos Schreiben, tapos huli na yung speaking, ganyan. Doon sa tatlo na yon, grabe after nun, grabe yung yung parang kung ano naramdaman ko nung nag-A1 ako, mas matindi yung naramdaman ko. Kasi nga, alam mo yun guys, sobrang dami nung text sa Listen. Sobrang dami nung text sa Listen na kailangan mong basahin lahat ng, basahin sa text, yung text na yung tanong yung tanong, ang dami. Ganyan, yung parang sabi, ang dami parang ganon. But yes, thankfully, ayun, nakasurvive naman na ako. So, ayun, nakapasa ako kahit na hindi rin ganun kataas. But, yes, sasabihin ko sa inyo, sa Huron at Listen ko is, out of 45 is naka 38 ako. Out of 45, 38? Yes, out of 45 is naka 38 ako. Tapos, sa yun guys sa out of 45, naka 38 ako sa Huron at Listen, kanyan. Tapos, sa Schreiben naman guys is naka 13 lang yata ako out of 20. 13, 14. 14 out of 20 sa ganon. Tapos, sa naman, sa speaking naman is naka 95 ako over 100. Ganyan. So, siguro nga, charot. Ayun yung nakuha kong score. Anyway, yung sa ko naman, sa writing ko guys, nung nag-aaral ako is, lagi akong pinupuri ng teacher ko na maganda yung gawa ko, ganyan.
very, ganon. Hindi man siya naging B1 yung writing ko, which is okay na din. Kasi alam nyo ba, yung pinaka-total is B1. Hinatak siya ng listen, huren, tsaka ng speaking. Ganyan. So, yun. Ayun. Hanap ng partner. Maghanap ng partner na makakausap ng language na ganon para, alam mo yun, mas ma-enhance pa. Ganyan. Kung wala, manood, magsulat, makinig. Ganon. Ganon lang din talaga, guys. As in. Kasi ayun naman, ang lalabas naman sa exam is ganon, kumbaga sa exam kasi is pag-aaralan din sa school kasi is pag-aaralan yung mga grammar, ganyan. Which is kailangan din talaga yung grammar, especially pag nagsulat ka, ganyan, pag naggawa ka ng letter, ganon. Pero sa mga huren listen is wala doon yung kung saan yung ganito, ganyan. About siya, about tawag ito, pangyayari. Ganyan, about sa mga pangyayari, gano'n, anong kailangan mong gawin, gano'n, wala doon yung mga, So, yun, mag-focus, makinig, intindihin, maigi, ganyan, pag hindi naiintindihan, mag-translator, gano'n. Tapos, sa speaking naman is, ang una kasi guys is, self-vorstellen, which is introducing yourself. Ayan. So, depende yun sa teacher kung sino mauna sa inyong dalawa kasi dalawa-dalawa yan. Partner yan. So, kung sino unang magsalita tapos introduce mo yung sarili mo, yun ay pwedeng kabisaduhin. Yes, kabisaduhin mo kung anong gusto mong sabihin sa kanila about you, ganyan, ganon. Kabisaduhin mo yun. Tapos, after noon is, may mga follow-up questions sila sa'yo, ganyan. For example, anong goal mo after this school, after makapasa ka, anong goal mo, anong pinunta mo dito sa Germany, ano yung tingin mo sa Germany, may mga ganon silang, may mga tawag dito, may mga follow-up questions sila, ganyan. Tapos tatanungin ka nila ng may mga personal na tanong, ganyan. So, it's up to you kung sasagutin mo or hindi. Ganon. And then, ang susunod naman dun guys, ang sunod na level ng sa speaking is yung Bildbeschreibung, which is, i-describe mo yung picture na makukuha mo na ibibigay nila sa'yo. Ayan. So, kahit anong makita mo dyan, sige, magdaldal ka, sabihin kung anong nakikita mo, kung anong pagkakaintindi mo, anong kulay ng mga damit, ng mga suot nila, ng sapatos nila, ano yung weather, ano yung mga puno, ano yung mga nakikita mo. Basta yung nakikita mo lahat sa buong picture, ano yung pinaghiwatig ng buong picture, ano ang tema ng picture na yun. Tapos, ayun, sabihin mo lang, ganyan. Tapos, magtatanong naman yan sa'yo pagka may pa sila. Tapos, after kasi nung na-describe mo is, magpo-proceed ka na sa experience mo. Ganyan, kung may experience ka ba katulad nung nasa picture, ganon. So, ituloy mo lang ganyan. May experience ka ba dun sa nakita mong picture? Kung meron, sabihin mo. Kung wala, sabihin mo pa din bakit wala, ganon. Ganon lang yung technique nun. Kasi kailangan mag-speak para malaman nila na naintindihan pala nito yung ginagawa niya, yung mga sinasabi niya. Parang ganon. And then, sa pangatlong level naman ng speaking is, ayun na yung, conversation between your partner. Ganyan yung gemeinsam, it was planen. Ayan. So, depende rin yun sa ibibigay ng teacher kung ano yung tema ang ibibigay nila sa inyo. Ayan. So, yung sa amin kasi noon is, merong pamilya na bago, tapos nangangailangan ng tulong dahil bago sila, nangangailangan sila ng tulong, tapos kailangan nila ng tulong mo. So, ganun. So, syempre, gagawa ka ng anong gagawin ninyong dalawa, kung paano ninyo matutulungan yung pamilya na yun dahil bago lang din sila sa lugar. So, paano nyo sila matutulungan, ganun. So, depende pa din kung ano-ano yung mga ibibigay nila sa inyo na tema. Ganyan. So, hindi pare-parehas. At basta ganun lang. Kaya talagang dapat lagi nagpa-practice or kahit ano, halimbawa, nasa bahay ka, ganyan, tapos gawa ka ng dialogue, anything na dialogue na pwedeng pag-usapan.
Halimbawa, mag-aano ka ng party, mag-organize kayo ng party, mag-organize kayo ng, tawag ito, tutulungan nyo yung kaibigan ninyo na maglilipat ng apartment, maglilipat ng bahay. Bibisitahin ninyo yung kaibigan mong nanganak, or bibisitahin kayo sa hospital, or may pupuntahan kayong ibang kaibigan, or mag-outing kayo, or something like that, na alam mo yun, na pwedeng pag-usapan, ganun siya. Tapos gagawa ka lang ng mga dialogue, tapos kahit ikaw lang mag-isa, basahin mo na, kunwari nag-uusap ang dalawang tao, ganun. Kasi ganun yung ginagawa ko, ganun yung ginawa ko, at yun na din ang ginawa namin nung partner ko, ganyan. So, ayun lang, ano lang talaga, focus, at magbigay talaga ng time, gano'n, at huwag masyadong magpaka-stress. Basta ano lang, gawin mo lang yung the best mo, gawin mo yung the best mo, at ibigay mo ang lahat ng kaya mong ibigay, ganyan. At ayun, at the end of the, magiging, kumbaga, kung, alam mo yun, basta alam mong binigay mo ang buong buo yung effort mo, ganyan, papasa, ganon. So, kailangan lang buo ang loob, at talagang, pag may goal ka, ganyan, pag goal mo talaga, ay, alam mo yon, at yes, at mapapasayo yon, at papasayon, alam mo yun, ganon. Yeah, at just do your best. Ganon. Just do your best. Make a lot of effort. Ganon. So, kailangan kasi yun. So, yeah. Sobrang haba na yata nito. Charot. Ng ating video. So, ayun guys. Yung tips na bibigay ko sa inyo na how to pass the BIs. Ganyan. So, I'm hoping and praying na pagka nagbito ako is pumasa din. Medyo mahina na yun. Medyo malalim na yun, guys. But yes, I need to make myself, more fluent in German. Sobra. Gusto kong maging fluent sa German. Kasi, kahit na alam nyo guys, ito, pumasa na tayo ng B1, hindi pa rin ako ganun kagaling magsalita. Alam nyo yun, ganun. May mga word akong hindi ko pa rin maintindihan. Ganun. Yung tipong, ano yun? May ganun pa din. But yes, alam mo yun, kaya kailangan talaga guys. As in pagpatuloy lang, continue learning, ganyan, in any ways, ganyan, basta na pag-aaral ka, ganun. So, ayun. Sana may nakuha po kayong, tips dito, may nakuha kayong, lesson something na dito sa video na to. Ayan. So, ayun. So, thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. And yeah, please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you. Always smile. God bless us all.